Iugnay ang larawan sa tamang magalang na pagbati o salita. Ulang larawan. Hindi abot ni ang laruan sa taas ng kabinet. Ang tamang magalang na salita, ang gagamitin ni Pedro ay, Takiabot po. Iduktong na natin. Takiabot po. Sunod na larawan ay, Papasok na si Pilar sa paararan nang makita niya si Tito. Ang tamang gagamitin niya na pagbati ay magandang umaga. Iduktong na natin. Sunod na rawan ay binigyan ni Peter ng higaro si Paula. Ang tamang magalang na salita ay salamat dahil binigyan siya ng igaro. Duktong na natin. Ang huling nanawan ay nabasag ni Paulo ang flower base. Ang tama magalang na salita na gamitin ni Paulo ay paumamhin po. Paumamhin po. Duktong na natin. Di ba ang galing ang una natin gawain? Binigyan tayo ng mga halimbawa kung saan napapakita ang ibang-ibang madagalang na pagbati o salita. Tama lamang na kapag tayo ay makisuyo, ay gagamitin natin ang pakiabot po. Kapag tayo naman ay binigyan ng ikaro, tayo ay magpasalamat. At kapag ta meron tayong nakakasalubong, tayo ay babati ng magandang umaga po o magandang hapon po. Pwede pong magandang gabi po. At matuto rin tayong humingi ng paumanhin kapag tayo ay nakakagawa ng kamalian o kasalanan. Dito naman tayo sa sumunod na gawain. Mayroon mga gagalang na pagbati. Tayo ay maaaring magamit sa pikikipag-usap gaya ng mga sumusunod takatin ang mga magagalang na pagbati na hinihingi sa titwasyon. Unang bilang, tuwing umaga, ako ay bumabati sa aking guro ng magandang umaga. Sunod na bilang, pagpasok sa tanghali, magandang tanghali, ang aking bati. Tara, bakatin na natin ang magagalang na pagbati. Magagalang na pagbati. Ang sunod natin gawain ay katulad ng una natin gawain. Ihugnay ang mga larawan sa tamang pagbati o larawan tanghaling tapat. Nang makita ni Peter, ang kuya ni Pamela na naglilinis ng kanilang sasakyan. Uuugnay natin niya sa magandang tanghali dahil tanghaling tapat. Sumunod na larawan. Kakikising ni Pilo nang pumasok ang kanyang nanay sa kanyang kwarto. Ang tamang pagbati ay magandang umaga. Iugnay natin sa unahan. Magandang umaga. Dahil umaga pa yun. Pangatlong larawan. Ginabi sa pag-uwi. Ang nanay ni Pilar. Dahil sa tropic. Ang iugnay natin salita o pagbati ay magmagandang gabi. Iugnay na natin. Huling larawan ay pauwi na si Pina. Nang makita niya sa hallway ang kanyang kapitbahay na si Pedro Ang pagbati na gagamitin ay magandang hapon Ugnay na natin Tapos na tayo sa ibang-ibang magagalang na pagbati Magandang umaga Magandang tanghali Magandang hapon At magandang gabi dito naman tayo sa may pang-apat na gawain. Pantikin ang mga magagalang na pagbati at iugnay sa tamang bilang. Bibilangin natin ang pagtig na bawat magalang na pagbati. Unang pagbati, magandang umaga. Magandang umaga. Anim ang pantig. Sunod na pangbati. Magandang tanghali. Magandang tanghali. Anim din na pantig. Duktong natin sa bilang anim. At huling pangbati. Magandang hapon. Magandang hapon. Lima. Limang pantig. Duktong na natin sa bilang lima. Tapos na tayo guys sa pagpapantig dapat magpasalamat kapag ikaw ay binigyan ng anumang bagay na material o hindi material. Walang anuman naman ang dapat sabihin ng nagbigay. Kulay na mga larawan at bakatin ang mga magagalang na salitang salamat at wala pong aluman. Tara, kulayan at pagkatin. Ang salamat at wala pong aluman. Sunod na gawain. Kulayan ng asul ang kahon ng nagpapakita ng pagpapasalamat ang unang larawan ay binigyan ng cake syempre magpapasalamat kira kukulay natin ang kahon ng asul ang sunod naman na larawan ay principal hindi natin kukulayan kasi wala naman binigay hindi ka nara magpasalamat ang guling larawan ay binigyan ng bulaklak syempre magpapasalamat din ra, kukulayan natin ang kahon ng asul. Kulay na natin. Dario. Balat ng iklog o buto-buto ng prutas. Ang napili ko ay balat ng iklog Ito guys, so, dinurog ko na ang balat ng iklog Iklog na maalat. Tara, igisip na natin. Sa salitang, salamat, at walang anuman. Tara, simulan na natin. Music pagkini ng paumanhin. Kapag nakagawa ng mali o hindi tama, dapat kumini ng paumanhin. Kung may gusto ka na may gawin o itanong, maaari mong gamitin ang salitang mawalang galang po. Pakatin ang mga magagalang na salita at isulat muli sapat lang bakatin natin okay. wow. ang paumanhin po at mawalan galang ko ang mga magagalang na salita. Kapag may gusto kang gawin, dapat humingi ng pahintulot o gamitin ang magalang na salitang maaari ba bilang paggalang sa ibang tao o sa nakakatanda. Kulayan ng kahel ang magalang na salita maaari ba? Sunod na gawain, ikahon ang larawan na nagpapakita ng paggamit ng maaari ba. Ang unang larawan ay humihingi si Paula ng pagkain. Ikakahon natin yan dahil gagamit siya ng maaari ba. Sunod na larawan ay dalawang magkapatid. Hindi natin ikakahon dahil wala naman sila kang larang gawin. O ihini ng pahintulot o maaari ba? Salot na larawan ay humihingi sa pera ng tubig. Ikakahon din natin yan dahil kagamit siya ng salitang maaari ba? Para humingi ng pahintulot. Tara, ikahon na natin ang mga tamang larawan. Music gamit na maaari pa. Okay. Mga bagay, paggamit ng pakiabot, pakibigay, at pakikuha. At sa huli natin gawain, bakatin at isulit mulit ang mga magagalang na salita na nagsisimula sa letrang P. Ang salita na babakatin natin ay pakikuha. Tara, bakatin na natin at isulat. sa letrang P. Tapos na tayo guys sa ating module. Para sa bingbong ito Guys, natutunan natin ang iba-ibang magagaling na pagpapit. Natutunan din natin ang pagpapasalamat, paghingi ng paumanhin, at paghingi ng palintulot. Di ba may nadagdagit sa ating kaalaman para matutuwa?